Kayo, Brian Micusa, mga Grab driver, at si Ma'am Loren, Ma'am Loy, at si Sir DJ, Miss Maripe Cadaw, Miss Jusel, o si Miss Rachel ng SSC. Until now, in BSB, in the place to be. Sana'y swertihin kayo. Huwag kayong mag-alala, relasyonin ko kayo para hindi na kayo ma-NBSB. Ito naman, mga taga-Tendisitas, Cristina Bistro, sabi ni Jerome Bistro. Sana'y swertihin kayo. At ang aking mga DDS, kung si Ali Merito, Mercadal, at ang Lomanso, Cruel Iringco, Elvisan Cabanet, Joel Pigano, Ali Lomanso, Roger, at si Atibet, Kuya Sari Lomanso, mga Panyawan girls nga nakikinig sa atin, mabuhay kayo. Sana'y swertihin kayo. Marlon Gokman at si Engineer Mark at Commander Vargas, galing daw silang Bohol. Kulirang lambay, batuwahing luto, hingkin to di ay. Sana'y swertihin kayo. May piloto dito ng Sea Air Pangulo na nakikinig sa atin ngayon. Magpapaorasyon. Si Sir Kenny Palafox. Isa siyang piloto. Mga piloto at ang aking lolo, dati piloto din siya sa NIO. Sana'y swertihin kayo. Emi Dimiar, Tandanskar, Jojo Pisano, Marjon Largo, Rojon Gonzales, Kim Chel Otida, Kim Jessie Mabato, Raymart Balong, si Cutie Cute, Brownie Bruno, at Eman Burak. Diyos ko. Isali mo na rin dyan si Lorraine. Salamat, Beyots. Madam Lorraine, mag-ingat po kayo. Salamat sa pagkain na pinadala mo dito. Ang sarap naman ng lunch. Bakit hindi ako nakatikim? Kasali ako dyan, wag mong obosin. Sana'y swertihin kayo. Melvin Lucanya sa Team Banawi. Lahat na ito, Sandy Castro, Marilo Dacot, Mike Silestrio, Crispin Manning, Crispin Basilio, si Sisa, isali ko na. Tediverso ni Beros, mga kabikong family, Roland Hinobia, at ang mga taga-auto parts na nakinig sa atin, dyan sa may Sabarte, mabuhay po kayo. Sigurado ka ba talaga, Pangulo, na pati si Sisa nakikinig na sa atin, ha? Mga taga-Ike Auto Supply sa Sabarte, at mabuhay po kayo. Daghang salamat. Alright, speaking of Zabarte Road, may nakikinig sa atin dyan sa Zabarte na gustong magpa-orasyon. Pahabol lang, Pangulo. Ito'y nakikinig sa atin ngayon, yan. Yung sari-sari store diha sa may Zabarte Road sa Fairview. Tinwin gamay sari-sari store. At tinwin lang pala. Akala ko tinwin di ay. Salamat po sa inyo at sa mga taga-Eric Mirela Auto Supply. Alright. Ang tindera ng Tinwin Sari-Sari Store. Sharon Balier. Hello, Ate Shawi. Ay, artista pala yung tindera. Tindera sa Tinwin. Narito na ang pinakatisoy ng lalaki sa balat ng IFM 93.9 Manila, a.k.a. Mayor Vico Sutri. Yan na. Sir, magandang maayong udto, sir. Mayong uto, Mayong uto, Pangulong Dugo.
Dagong and Senator Sap Bongga. Pati rin ka bulol-bulol. And of course, And of course, Maing Uto mga suking daga pakinig. sir, I like your shades, but your shades doesn't like me. Para lang yan sa mga magagandang ilong, sir. Bagay na bagay sa iyo ang shades na yan. You look so tisoy talaga. Oh, salamat. What Yeah. is your English shades word for the day? The English shades word of the day is What's that? What's the style? bulbul. Oy, Ay. Sandali, sir. Sandali, sir. That's the word. Sandali, sir. Gupitin ko muna. oh my God. Anong spelling, sir? Bulbul. B-U... Wait. Sabonga, let me finish. Let me finish first before you start laughing. Sinsa na live kasi ito mga best friend. Sa lahat, sa tanang buhay ng English word niya, ngayon lang kami nagulantang. Okay, Spell. spelling first. Okay, wait. Let's wait for a few seconds. Let's wait for the laughter to subside, sir. Okay, yes. Hindi ko kinakaya yung English word. Anong spelling, sir? Okay, spelling. B-U-L-B-U-L. Bulbul. Anong meaning, sir? It's a type of songbird. Songbird. Yeah, it's a type of songbird. Oh, A bird. It's a type of type of songbird. song. Naiyak ako dun sa English word natin. Songbi. Type of songbi. Songbird. Songbi naman yun. Okay. Use it in a sentence. I heard a flock of bulbul flying in my house. Ay, sorry, sir. That was mine. That was my pet, sabi ko. Oh my God. I'm so sorry. I don't have entry sa English word natin. Too much laughter. I love my word so much. Ay, pasintabi kayo. Inosente po si Boy Tisoy. I am here to defend him. May totoo naman. That's a bird, a type of songbird. Yeah. Manghirap naman siguro. The Asia's bulbul. The Asia's songbird. The Asia's bulbul. Okay, anyway, maraming salamat. Tapusin natin sa iiyak. Boy Tisoy for our English word. Bulbul. Meaning It's a type of songbird, songbird. Ayan. not zombie. Ano ba yung kanta ng songbird, sir? What does it look like? Tuwing umuulan at kapiling ka. Anyway, maraming tama na kay Uy, naiiyak. Maraming salamat, Boy Tisoy. Tapusin na natin to kay overtime na. Nagawin salamat sa inyo. Salamat, mga best friend. Salamat sa inyo, Boy Tisoy, mga kababayan, sa inyong mga sumbong at paorasyon. Ako po, si Senator Sop Bongga. I love my job so much. Maraming salamat, Bongga. Naluya ko. Maraming salamat po at ito po si Pangulong Dagong nagsasabing uminom ng maraming tubig at kumain ng masustansyang pagkain at mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo, check your oras, 5 minutos after mag alas 12.